Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Isang taon na po ang nakakalipas, pero naaalala ko pa ang mga nangyari nung andito pa ang minamahal ko. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Hansol. Isang gabi nung kasama ko ang aking kaibigan na 9 na taong gulang pa lang, gumala kami sa may bandang kanto. Panay kalabit niya sa akin dahil meron daw siyang nakita. "Kuya," sabi niya, "ang gwapo ng lalaki oh, bagay kayo." Sabay tawa nito. Hindi ko na lang siya pinansin at pinagpatuloy ang pagkain ng barbecue. "Kuya," pangungulit niya ulit, "tingnan mo nga kasi." "Ano ba yan, Sian? Kahit na tingnan ko yung lalaking yan, hindi pa rin ako magkaka-love life," sabi ko sa kanya. Oo, lalaki ako. At lalaki din ang gusto ko. Kilalang kilala na ako ni Sian sa 3 taon naming pagkakaibigan. Kahit na 21 years old ako at 9 years old naman si Sian, napagkakatiwalaan ko siya. Halos kabisado na niya ang mga tipo kong lalaki. Yung mga gandang lalaki na medyo chubby yung pisngi, madaldal pero may saysay ang mga sinasabi, tsaka maganda ang boses. Sa pagpipilit ni Sian na tumingin ako, ginawa ko na. Tumingin ako sa lalaking sinasabi niya. At ito na ata ang lalaking hinahanap ko. Siya na nga. Agad na pangiti si Sian at hinila ako papalapit sa lalaki. Nanununtok tong batang to kaya hindi na ako pumalag. Pagdating namin sa harap ng lalaki, napatakip ako ng mukha sa hiya. Napakaganda niya sa paningin ko. "Hello po, ako po si Sian. Ito po yung kuya ko." Pagpapakilala ni Sian sa kanya. Dalawa silang napatingin sa akin. Sinubukan kong ayusin ang sarili ko at kausapin siya ng medyo formal. "Hi, I'm Hansol." Bati ko. The guy gave a chuckle which made my heart melt, and hearing his voice for the first time made my heart scream in happiness. "Hi, Sol. Ako si Rain," sagot nito. Agad na pangiti si Sian na para bang may nagawa siyang tama. Well, tama naman siya. At dito na nga nagsimula ang love story namin. Nagtanong ako kung pwede ba siyang ligawan. Pinasaya ko siya, pinangiti ko siya, at inalagaan ko siya ng halos 6 na buwan. Matapos ng paghihintay, ay naging kami na nga. Hindi ko maipaliwanag kung gaano ko kasaya nung panahong sinagot na niya ako. Para bang ang saya-saya talaga. Sa 1 taon naming pagsasama ay naging maganda. Hanggang sa napansin ko ang kanyang hindi maayos na paghinga at matinding panghihina na nagtagal ng 7 pang mga buwan. "Rain, ayos ka lang ba? Pa-check up ka na. Araw-araw kang hinihika eh." Suggestion ko. "Wag na, Hansol, hika lang to. Okay lang ako, okay?" Sabi niya na ikinatiwala ko naman.
2 buwan pang nagtuloy-tuloy itong nangyayari. May alinlangan na ako kaya pina-check up ko na siya. Lung cancer, stage 3. Bigla akong naluha sa sinabi ng doktor sa amin. Too late. Bakit ganun? Bakit si Rain pa? Wala namang dahilan para tibagin kami, di ba? Hansol, huwag ka nang umiyak. Magtiwala ka lang. Magiging maayos ang lahat. Hindi ko kayang hindi magtiwala sa'yo. Sambit ko at agad siyang niyakap. I trust him. He'll be better daw. Sa mga panahong lumilipas, unti-unting nagiging mahirap para sa amin ni Rain yung nangyayari. Ayokong makita siyang nahihirapan. Sana ako na lang ang andun sa kalagayan niya. Hansol, gagaling na ako. Pagtawag sa akin ni Rain. Salamat sa Diyos at gagaling ka. Pakatatag ah. Never miss your chemotherapies. Sabi ko sa kanya. Binigyan niya ako ng matamis na ngiti at hinalikan ang aking labi sa unang pagkakataon. Nung sumunod na linggo ay nagpaalam ako na umuwi ng States dahil graduation ni Sofia, my sibling. I will be staying there for 1 week. Hindi na kasi mauulit ang mga ganoong pangyayari kaya dumalo ako. Umasa din naman akong bubuti si Rain. Pero pinabantayan ko siya sa kaibigan kong si June. Para kahit papaano ma-monitor ko siya. Habang nasa eroplano ko, nakikinig ako ng masiglang kanta para maibsan ang lungkot. Ngunit nung nag-shuffle ang music, napatugtog nito ang theme song namin ni Rain. Hug by 17. Ang masiyahing vibe, biglang nalungkot. Pakiramdam ko, madilim ang langit. Pakiramdam ko, may mali. I kept on ignoring it and just kept myself on. Nung nasa New York na ako, which is my hometown, I immediately got my way home and finally, everything went fine that time. Nawala na yung kaba. It's been a while and June said na nangungulila na sa akin si Rain. Panay naman ang dasal ko na sana ayos lang siya. At ayun na nga. Graduation na ni Sofia. Kahit na masaya ang lahat, kulang pa din sa akin. Namumuo ang kaba. That day the ceremony had ended. Our family decided to video chat with Rain to meet him. And they were very happy indeed. And then one night, while I was packing my things up to go back to the Philippines, 2 hours before my flight, June called me. Probably to tell something about Rain. June, napatawag ka. Kumusta si Rain? Kumusta ang mahal ko? Agad kong pagkausap sa kanya sa telepono. Hansol, panginginig na tugon nito. Wala na si Rain. Wala akong nagawa ng mga panahon na yon. Nakaawang ang bibig ko sa kawalang salita at pagkabigla. Nangyari na. Yung bagay na kinatatakutan ko, yung mahal ko, wala na. Bigla akong naluha ng wala sa oras at agad na umalis ng bahay namin na hindi ko na malayan kung nakapagpaalam pa ba ako sa pamilya ko sa sobrang pag-iyak ko. Gusto kong itigil yung oras sa mga sandaling yun.
Gusto ko siyang mahagkan ulit at makausap ulit, akapin ulit ng mahigpit at marinig ulit ang mga salitang, "Mahal na mahal kita, Hansol." Pero wala akong magagawa. Huli na ang lahat. Hindi ko alam kung ilang oras ang tansya ko sa New York pauwi dito dahil sa pag-iyak. Alam ko lang na nasa harap na ako ng isang lalaking walang malay at nakatalukbong ng puting tela, dahilan para hindi ko makita ang mukha niya. Pero alam kong siya yun. Nagsisisigaw ako sa loob ng room na kinalalagyan niya. Bitbit ang bag na dala ko at regalo kong stuffed toy na para sa kanya na nakuha ko pa sa New York. Ang bilis ng panahon. Nakakainis. Dahan-dahan kong inalis ang telang nakatakip at pinagmasdan yung mukha niyang pinakanagustuhan ko. Habang naluluha pa kahit subukang pigilan, I grabbed the chance to kiss him on his lips. This is the last time I will feel your kiss. Kung dati mainit, ngayon nanlalamig ka na. Kay Sia na naging tulay sa aming pagkakakilala, salamat sa iyo, bata. Rain, sana ligtas ka sa kung nasaan ka man. Lagi kang nandito sa puso ko. Mahal na mahal kita. Ako po si Hansol, isang tambalanista, at ito ang aking kwento.